I know you feel this movement right here. You just be right. What's up mga brad? Ngayon, update build lang sa pyesang gagawin natin. Di ko na patagalin yung video. Papakita ko lang yung mga pyesa na ikakabit natin. So bago yan, madalas nagbabasa din ako sa mga comments. Na-inspired ako, na-motivate din ako sa mga comment nyo. So napansin ko lang talaga. Una, shoutout natin si Job Evangelista, Julia Marie Solana, Carmel Demiel, Nico Napay, Uncle Mark, The Wandering Cyclist, Cedric Sanchez, Erwin Arieta, Prince ATV, J-Ban Marcos TV, Cold Explorer, Lian Works. So, salamat sa inyo sa patuloy na pagsuporta. So, kaya na-inspired ako mag-build ng bike na pwedeng ma-share ko sa inyo. So, actually Brad, after ko ma-build yung bike ay binibenta ko. So, sa 3K pesos din, depende din sa inyo kung paano nyo siya ibebenta sa magandang presyo. So, papakita ko sa inyo yung nabili kong pyesa. So, ito yung nabili kong pyesa mga brad. Una, sa Rayos Tire brad. Nasa 216 siya. Yung B-brake niya brad, nasa 240. Sabay na yung cable. Tapos bumili din ako ng cable tunnel. Nasa 20 lang siya. Sa inner tube brad, ang brand niya ay Maxon. Ang size niya ay 26 by 1.95. Yan. Dalawa siya brad, bali 150 yung isa, 300 yung dalawa. Sa pedal naman tayo brad, 130 pesos. Ito brad, sa RD naman tayo, nasa 120. Sa headset mga brad, ordinary type lang siya, 75 pesos. FD brad or changer kung tawagin, nasa 85 pesos lang mga brad. Matibay naman siya. Ayan brad. Kagandahan niya brad, ito, meron siyang butas. Kaya madali lang siya mag-ship. Sa grip naman tayo brad, Aerowick, nasa 85 pesos. DID chain na pang 7 speed, 120 pesos. Then sa saddle naman tayo brad, ito, ordinary type, nasa 150. Ito, bottom bracket, pang ordinary type, Ragusa yung brand, nasa 120 pesos. Seat lock, yan, 65 pesos. Ito yung mga nipple ng Rayos. Siyempre mga brad, ito yung paint. Ito yung ginagamit ko na Sherlock's or Bosley. Depende na sa mga magpapagawa. So, ito, personal build to. So, naisipan ko mag-build kasi nakompleto na yung pyesa. Galing din sa mga junk shop pa. So, ito, art yellow na Sherlock's. Tapos, silver mga brad. So, ito siya brad. Nasa 105 din yung silver, 115 sa art yellow. So bali brad, itong build na to, pwede siyang sumobra sa 3K or 4K build dahil di pa ako nakakabili nung shifter. So aabuti din tayo doon ng 800 mahigit. So bali yung build natin is 3,800 pesos or magiging 4K siya. So depende na din talaga brad.
So, yun mga brad, quick video lang yan na ginawa ko. Kasi marami din ako ginagawa. Hindi ko masingit yung pag-shooting sa pag-restore. Yun, sana na appreciate nyo itong quick video natin about sa mga pyesa. Share ko sa inyo yung mga ginagamit ko. Mostly standard lang siya. Quality din naman. So, pwede din kayong kumita sa pag-restore ng bike or pag-paint. Basta maganda yung presyo nyo at masasatisfy din yung bibili or mga client nyo. So, sana natawa kayo dito sa video. And hanggang dito na lang, brad. I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching for something with